Hindi ba mahirap maging opisyales ng Liberal Party ngayong mga panahon na ito sa ilalim ni Presidente Duterte? Depende talaga yan kung ano yung sinusulong na polisiya at agenda para sa mamamayan. Tama mo bang sabihin natin na meron po tayong land dispute na pinag-uusapan, Mayor? Sasabi po natin may nagkakaroon po ng overlapping. Alam mo ba itong malaking game plan na ito? Ang pinaka-point ng lahat ay concentration of power. So kaya nyo ipag-iwalay ang issues at saka yung personal? Kaya. Talaga? Kaya. Nasa tao yan. Nasa leader yan. Kung wala tayong dollars, wala mangyayari sa bill. I wanted to have a seat there for us to have a voice. Yung bulok, korap, wala siyang pakialam dyan. Kailangan dito kayo sa akin. Hindi pera ang kailangan para ibalik ka sa pwesto ng mamamayan kung hindi performance. Build up a civilization of love and a culture of life. Ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Mga aktibong personalidad sa ating komunidad, mapapribado man o opisyal ng pamahalaan. Dito bibigyang linaw ang mga kwentong nais malaman ng ating mga kababayan. Sa ngalan ng katotohanan, tayo na mag one-on-one, kasamang presidente ng Association of Barangay Captains sa City of San Fernando, Pampanga, si Dolores Barangay Captain Vilma Balye Caluwag. Lumaki sa gitna ng kahirapan sa looban ng Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga, si Councilor Vilma Balye Caluwag. Taong 2013 nang maihalal siya bilang kapitana ng Barangay Dolores, ang itinuturing na business district ng provincial capital ng Lalawigan. Hulyo nitong taon, nailuklok sa sangguniang panlungsod ng San Fernando si Caluwag matapos maihalal na Pangulo ng Association of Barangay Captains ng syudad. Sa pagbubukas ng COMELEC para sa mga nais kumandidato para sa eleksyon sa susunod na Mayo, isa si Caluwag sa mga nagsumite ng Certificate of Candidacy para sa pagkaalkalde ng City of San Fernando. Maliban sa pagiging isang politiko, kilala rin si Caluwag bilang isang matagumpay na negosyante. Kabilang sa kanyang mga naipundar ang Mother Teresa of Calcutta Medical Center, Kings Royal Hotel and Leisure Park Corporation at ang Melvi Corporation. Ano ang kwento ng buhay ni Vilma Caluwag? Ano nga ba ang nagtulak kay Caluwag para humabol sa mas mataas na posisyon sa gobyerno? Sapat na ba ang kanyang mga naging karanasan sa pangunggobyerno para maging alkalde ng syudad ng San Fernando? Welcome to So to Speak, Konsihala. Thank you po for inviting me here. Dakal po salamat. Sa Dolores Looban kayo pinanganak, tama ba? Opo, lumaki ako sa Dolores Looban. So, yung tinatawag nilang urban poor. So, dun sa dati tinatawag namin yon Dolores Crossing. Doon po ako pinanganak sa bahay lang dahil mahirap lang kami. Nagtitinda lang po ng yelo yung tatay ko. So, syempre pag tag-ulan, taghirap din. Talagang siguro kung susumahin mo yung buhay ni Vilma Caluwag nung kabataan niya, talagang deprived siya sa lahat. Yung nanay nyo, housewife lang siya. ilan ba kayo magkakapatid? 9. Nine, 9 kami okay. at ako po yung bunso. Ah, bunso. So yun, sa murang edad, siguro grade 4 ako, lagi akong nagpupunta sa Olongapo tuwing bakasyon at tuwing Christmas vacation. Kasi yung ate ko, meron siyang 3 tindahan sa Olongapo, sa Pag-asa, sa Saulog, at saka sa bahay. So, tumutulong ako doon para pag uwi ko, meron akong, kasi pag Christmas vacation, kailangan magpunta ako doon para meron akong
pambiling bagong damit at bagong sapatos. Kasi once a year lang ako nagkakaroon ng bagong damit at bagong sapatos tuwing araw lang ng Pasko. So tuwing bakasyon naman, para may pangbili ako ng karga. Notebook, ballpen, yung gamit sa eskwela. Masipag kayong mag-aral nung maliit kayo. Kahit na ganon, yung buhay ninyo. Hindi. Siguro dahil hindi talaga ako matalino. Anong ibig nyo sabihin? Hindi ako kayo matalino nung nag-aaral ako. Siguro dahil doon sa foundation ko. Dahil sa mahirap kami. Tapos parang dahil ako yung bunso, dahil okupado lahat yung mga kapatid ko, tsaka yung nanay ko, hindi rin po nakapag-aral yung nanay ko. So, walang nag-aantabay sa akin sa mga homework, ganon. Hindi ako nag-kinder, hindi ako nag-prep. Kaagad akong grade 1. Tapos, bumalik pa ako ng grade 1. So, yun. So, talagang hindi tayo matalino nung nag-aaral tayo. Buti na lang. Pumapasa. Nag-aral ako ng elementary sa San Fernando Elementary School. Okay. Tapos nag-graduate ako ng 1986. Tapos nag-high school ako sa Jose Abad Santos High School. Gumraduate ako doon ng 1990 at nag-college ako sa University of the Assumption at nag-graduate ako ng 1994. Yun. Anong kursong kinuha niyo ng kolehiyo? AB Literature. So, yun. Bakit yun yung kursong pinili niyo? Literature, paborito ko subject yun eh. Yun yung walang board eh. Kasi takot akong bumagsak. Yung parang yung aim ko lang talaga is makatapos ng pag-aaral. Kahit para papano armado ako. Armas ko yung diploma ko, di ba? So yun, malakas naman ang loob ko. So yun na lang siguro magiging weapon ko, yung diploma at saka lakas ng loob. So talagang hindi ko kinakailan na hindi talaga ako matalino nung sa academics marahil. Talaga hindi ako, I'm not academically Kasi good ang sukatan talaga. ng talino hindi lang naman sa pinag-aralan, sa paaralan, hindi ba? Oo, napapatunayan naman yon. So kung hindi man kayo academically inclined, sabihin na natin, sa ibang mga bagay, matalino kayo, sigurado ko. Siguro po dahil, siguro masasabing nakakatsamba or may dala-dala Masyado yata tayong... kayong humble, konsyala, ha? May dala-dala tayo sigurong luck, swerte. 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 Ako naniniwala po ako doon. At saka syempre pag hindi, siguro dahil pag hindi ka matalino, malakas talaga ang loob mo eh. Kasi parang nothing to lose. Sanay ka ng nagfe-fail, lakasan ng loob. Okay. Kasi kilala ko naman po yung sarili ko, alam ko matapat akong tao, may puso at sincere sa Okay. lahat ng bagay at mapagkakatiwalaan talaga. Sinasabi si Kapitan Melchor Kaluwag, bago kayo sumabak sa iba't ibang mga negosyo, dati siyang involved sa operation ng Weteng. After graduation, nung matapos niyo yung AB Literature, anong mga pinlano niyo na gagawin niyo? 19 years old ako nung itinanan ako ni Melchor. Pero talagang nalabat first sight ka din. Hindi naman po kasi magkapit-bahay kami. I First see. street ako, Ayun. second street siya. So magmula nung bata kayo, nakikita mo na siya? Nakikita ko lang siya pero wala naman. Kasi nung lang sigurong fourth year high school ako, meron kaming, ano ba yon, yung gripo, walang ilaw nun. So nakikiigib sila dun sa amin, sa ate ko. Okay. So tapos, dalaga na rin ako noon, fourth year high school. Tinutukso-tukso niya ako. O yun, parang dun nagsimula. Nagsimula kang Oo, magkaroon ng oo. pagtingin sa kanya. So, nagtanan kayo sa edad na 19 ka.
konsihala, at si Kapitan Melchor 21 naman. siya noon. 21. 21. So bata pa talaga kayo pareho. Hindi pala malaki ang age gap ninyo, di ba? Okay. So, ilan na yung anak nyo ngayon? 3 yung babae ko, 4 yung lalaki. So, sobrang babait ng mga anak ko. Sila yung pinaka magandang regalong natanggap ko kasi nakapagtapos na tayo ng 3 sa kanila. Anong natapos yung 3? Yung panganay, entrepreneur. Anong pangalan niya? Nicole. Nicole. Tapos yung pangalawa, si Paulo, siya yung nag-isip sa negosyong broiler at siya yung nagmamanage ngayon. Okay. Tapos si Gab, kakagraduate lang niya. Siya ngayon ang nagbabantay dun sa nag-aaral niyang kapatid sa Amerika. So, tapos yung isa, nag-aaral sa Manila, mag-graduate na rin siya next year. So, yun. Tapos yung 3 dito, dito na yung sa Pampanga. Anong ang mga edad ng mga, may maliliit pa kayo? 13 years old, yung bunso ko, apple of our eyes in the family. Yung bunso. Oo. Paano nyo nahubog ang mga anak ninyo na lumaking ganyan? Nasabi nyo nga, hindi kayo nagkaroon ng problema sa kanila. Disciplinarian ako, mas disciplinarian ako kaysa kay Melchor. Si Okay. Melchor puro si Melchor mabait yan sobrang bait. Napagbigay. Oo, so lagi kaming nag-uusap. Sabi ko, once dinesisyonan ko na, dapat susunod ka na. Kung ikaw yung magdidesisyon, susunod na rin ako. Huwag tayong pakikita. Kasi kung halimbawa, dinesisyonan ko na, tapos kontra ka, parang pag ayaw ko, pupunta sila sa'yo. So, hindi. Kasi para lumaking matino yung mga anak natin. Yung ayoko na magkaroon ako ng anak na salbahe. Okay. Ayokong magkaroon ng anak na pasaway. Kasi parang mapapahiya ka ikaw na magulang, di ba? So, lagi ko sinasabi sa kanila na huwag kayong gagawa ng bagay na ikahihiya ko kayo. Dahil hindi ako gagawa ng bagay na ikahihiya ninyo ako. So kasi isa lang tayo, pamilya tayo, kahihiyan ng isa, kahihiyan ng lahat. Kayo nung bata, mahirap ang buhay nyo. Yung mga anak nyo ngayon, hindi nakaranas ng hirap. Tama ba ako? Siguro, pagdating sa mga needs, hindi nila na-experience yun. Yung pangangailangan, hindi nila na-experience yun kasi well-provided naman sila sa lahat ng needs, no? Needs nila. Pero sa pagdidisiplina kasi, marunong kasi sila talagang magtrabaho lalo na pag nasa Amerika kami, kanya-kanya silang may nakatoka sa mga banyo, may nakatoka sa paglilinis sa mga sasakyan, may nakatoka sa basura, sa ganyan. Masasabi ba natin na kayo ay mayaman sa standard ng Pilipino? Siguro hindi na ako yung dapat magsalita. No? Siguro tama lang na bibili namin yung gusto namin, nakakapagbakasyon kami kung saan namin gusto, napo-provide namin yung pangangailangan ng mga anak namin, at yung kumbaga, komportable kami sa buhay. Konsihala, kailan kayo nagsimula sa inyong sa pagnenegosyo? Kayong dalawa ni Kapitan Melchor. Yung biyanan ko. Okay. Kasi nagbabiyahe siya. Bumabiyahe siya sa Hong Kong, Bangkok, and at the same time, meron siyang kantin sa Epata at nagkikater siya. So sila Kapitan Melchor, hindi sila mahirap? Hindi sila mahirap. Hindi sila mahirap. Middle class. Okay. Komportable din naman yung buhay. Buhay. Kumbaga sa lugar namin, sila yung may kaya. Okay. Ganon. Di ba sa ganyan? Pag naghahanda sila tuwing Pasko, pag naghahanda sila tuwing birthday. So parang sa atin noon, ay may kaya kasi kami hindi naman kami kasi naghahanda kahit anong okasyon. Oo. So yun, tumutulong ako sa biyanan ko. Okay. Tapos nung makapag-graduate ako, ako na yung nagpatuloy sa pag-Hong Kong, Bangkok. Nagtitinda ako ng bat chain, nagtitinda ako ng
ng Giordano noon, di ba? Usong-uso noon yung Giordano. Tapos tuwing October, yan, sa ganyang buwan, pumupunta ako ng Bangkok, namimili ako ng mga orchids, yung tinitinda mo sa... Kasi one time, big time kasi yun eh. Minsan sa isang pasadahan, kikita ka ng 200,000, hindi na masama, di ba? So yun, tapos hanggang sa nag-operate kami ng Cockpit Arena sa may San Matias. Okay. So doon, abang ang asawa ko ang nag-ooperate noon, ako naman ang umahawak sa canteen. So malaki din yung kinikita doon hanggang sa ako kasi may lahi akong Ate Sonia, kasi may lahi akong Ilocano, no? Ilocano kasi yung tatay ko. So may pagka-kuripot talaga ako. So yun, nung panahong yun, ang mumura ng lote, di ba? So hanggang sa nagtayo kami ng distribution company namin. Yung unang-unang produkto namin, unang principal namin is Wrigley. Yung juicy fruit gum. Yes. So yun. Tapos hanggang sa maganda yun, nagre-rent kami sa Angeles ng bodega. So sabi ko, bumili kami ng lote sa May Baliti. Siyempre, mura lang yung di ba? So, yung agricultural lot, di ba? Mura lang. So yun, bumili kami noon para nga pagawan ng warehouse para hindi na kami mangungupahan. So yun, nagpatayo kami ng warehouse. So ngayon yung distribution company namin, kung hindi ako magkakamali, Ate Sonia, siguro nasa 23 years na kami dun sa distribution company namin hanggang hinawakan din namin yung California Manufacturing Corporation, yung Royal Spaghetti, Knorr, ganon. Tapos hinawakan din namin yung Angkor, hinawakan din namin yung EQ, hinawakan din. So maraming produkto na ano namin naging matagumpay naman. So yon hanggang sa pinuno ko ng warehouse yung loting yon. Nag-click. Yung parang imaginein mo, yung inisip ko lang, yung kumpanya lang namin yung iki-cater. Pero naging yung hindi siya nababakante sa ilang butas na yon, hindi nababakante hanggang ngayon. So minsan makikita mo doon yung mga katabi ko doon, maraming bakante, pero yung sa atin, considering the fact na hindi naman tayo gumagamit ng marketing na wala tayong doon. So yun, siguro swerte talaga, no? So tapos yun nga, nagpatayo tayo ng building. So nung pinapatayo natin yung building na yon, tapos itong Melvi. Oo, tapos yun, agad-agad may nag-rent na bangko, tapos parang ang hirap i-occupy ang hirap ma-occupy nung third and fourth. Kasi parang yung mga nangungupahan, ayaw na nila yung mataas, no? Kahit na may elevator ka pa. So ngayon, merong nag-install sa aming kurtina, yung ilalagay na yung pinagawa kong kurtina. Okay. It so happened, kasi sinama niya yung husband niya. So tapos nagkukwentuhan kami ng husband niya. Tapos itong husband niya pala, naman siya, marunong siya nagtatrabaho siya sa computer school. Okay. So tapos bigla niya na lang akong inalok. Ayaw niyo po ma'am na maglagay ng computer school doon. Ako naman, sa kagustuhan kong mapuno yung building, sige nga, sige. So noon, bigla ngayon, imagine yung St. Nicholas College. Ilan ang estudyante niyo? 2,000. Hindi tayo bumababa ng 2,000. Nung araw, may mga naririnig ako. At ang sinasabi, si Kapitan Melchor Caluwag, bago kayo sumabak sa iba't ibang mga negosyo, dati siyang involved sa operation ng Weteng. Matagal ng issue yan. Hindi naman natin kinakailanan na nakipagtrabaho siya kay Ninong Marion. Ibig nyo ba sabihin, yung pagtulong ninyo, wala kayong inaasahang kapalit?
natin yung kwentuhan dun sa mga negosyo. So, meron din kayong ospital, hindi ba? Oo. Ang ospital ba na ito ay 100% kayo ang may-ari o meron na kayong partner May ngayon? partner tayo, multinational company, yung Mount Grace, pero mother company niya is Unilab. O, di ba? Unilab, ah? Oo, kaya nga, swerte Oo. nga. Kumbaga, naka-jackpot. At meron kayong Cancer Institute Yes, sa loob ng sa ospital. Oo, sa totoo lang, project ko yan, yung Cancer Center. Ako yung, tayo yung may idea dyan. Tapos, nung pumasok nga yung Unilab, yung Mount Grace, so biglang merong international, parang international company na naging interesadong bilhin yung Cancer Center. So, parang paano ba tawagan yon? Kasi ngayon, right now, yung Cancer Center na lugar namin, nirerentahan nila. So, binenta namin sa kanila yung mga equipment namin for cancer patients. So, yun, parang one time, parang talagang, kaya nga sabi ng mga partner ko, kasi ayaw nila una ayaw nila, sabi nila, ang laki ng exposure natin dyan, tapos yung ROI, ganyan-ganyan, how many cancer patients ba yung meron dito sa Pampanga, ganun-ganun. Yung ganun, pero pinilit ko kasi dream ko siya talaga. Kasi gusto ko magkaroon ng one-stop shop na cancer center dito sa Pampanga. Tama. Para at least yung mga kababayan nating may mga cancer, hindi na sila pagod bumiyahe, and at the same time, mas mababa yung singil compare sa Manila. So, yun yung gusto ko. Tapos biglang-bigla, merong naging interesadong Singaporean company. So ngayon, ako rin yung nakipag-negotiate doon sa swerte talagang na-deal natin siya ng maganda. Kaya nga tuwang-tuwa yung mga partner natin. So, dati yung mga partner natin parang hesitant pa sila. Ano bang caliber ni Vilma Kaluwag? Kasi parang hindi naman. Yun nga, kung pag titingnan mo sa academic, wala naman akong mapipresent na ganito ako, yung ganyan. Wala akong achievement sa ganyan. Okay. So yun, pero nung nakita nila, nung pinahandle nila sa akin yun, talagang sobrang laki ng yung tina-target nila na napalampas ko. Tapos nung ako yung pinropose ko yan, sabi ko ako mag-handle ng construction, yung budget na 229 million, mapapatapos ko siya ng 106 million lang. Yung building na ginagawa ngayon, di ba kung makikita niyo? Yes. So, since that parang, ngayon sila, nagko-consult na sila sa akin na, Vilman, may kasi marami silang hospital, 12 hospital na meron sila. In fact, kinausap yung husband ko na i-hire nila ako para maging teammate nila dun sa pagbibili nila ng hospital kasi marami silang binibiling hospital. Mayaman sila eh. So yun, sabi ng husband ko sa kanila, tito, kaya namin binenta yung kalahati dyan para makapahinga si Vilma, sabi niya. Di rin siya mapapahinga, sabi nga. Sabi ko sa kanila, tito, tutulungan ko na lang po kayo, sabi ko. So ngayon, pag meron silang pinagagawa or pinare-renovate, so kino-consult nila ako. So yung nakakatulong, billions na yata yung name-menos nila dahil sa akin. Oh, wow. So, kaya nga, ngayon talagang 100% yung trust nila sa akin. Kaya ako yung nag-handle sa procurement. Kaya doon nilagay ko yung anak ko, si Nicole. Yun kasi yung tiwala kasi talaga, di ba? Napaka-importante nun. So, syempre at first, hesitant sila kasi sino ba si Vilma Kaluwag? Ano ba to? Hindi. Syempre kahit sa sarili man lang siguro nila na wala man siyang may... Ganun, alam mo yon yung wala kang may pagmamalaking... nag-aral ako sa ganyan, nag-masteral ako sa ganyan. Wala si Vilma ng gano'n. Wala si Vilma ng gano'n. Ang meron lang si Vilma siguro, swerte lang talaga siguro dahil sincere lagi kasi ako eh. Pero may iba pa kayong mga negosyo, yung hotel, di ba? Yung May partner din kami doon. Yes. At
yun nga, meron tayo, yun. May eskwelahan, meron kayong school, ospital, cancer o center, kung hotel. Ano yung mga cancer range center- ng mga... Yung cancer center ngayon, Singaporean company na yung may-ari na nagre-rent na lang sa hospital. Pero, ano yun Malaki din ang kinikita nyo from the rentals ng mga building ninyo at saka iba yung mga establishments tulad halimbawa nung ospital, ano? Tama naman. Kaya, tama. Kasi kaya yung renta lang, kaya na kayong buhayin. Renta pa lang. Oo, tsaka hindi naman tayo makakatulong. Hindi natin magagawa yung mga nagagawa natin ngayon kung hindi naman sapat at labis ng konti yung kinikita natin. Kasi meron tayong scholar, 200 scholars sa college, full scholarship program na subsidy ng school natin yun, no? Tapos, Yun yung corporate social responsibility ng eskwelahan. Oo, tapos ako yung nagbibigay ng mga scholars sa kanila. So, tapos, yung sa Barangay Dolores nga, no? Walang namamatayang mahirap sa Barangay Dolores ang hindi na ipalilibing ng libre. Sagot yun ng barangay. So, meron din tayong 2,000 scholar na elementary at high school. Yearly yun, tapos nagkakaroon tayo ng medical mission, dental mission, surgical mission. So, kasi dahil ka-tie up nga natin yung Mother Teresa, so talagang, yung sabi nga nila, pang munisipyo na daw yung project ng Barangay Dolores. Kasi ang dami nating napagawang multipurpose hall doon na every Christmas ginagamit nilang pangsimbang gabi at ginagamit din nilang pangburol, ginagamit din nilang pang-okasyon. So, mostly kasi mga hinihingi lang sa congressman or hinihingi sa munisipyo, yung gano'n, di ba? Pero tayo, napapagawa natin yun. So, At yun matagal nyo nang ginagawa ito, yung wala. pagtulong sa mga... Matagal na, kaya siguro mahal tayo sa Barangay Dolores. Bakit kayo, saan nyo nakuha yon? Ang ibig nyo ba sabihin, yung pagtulong ninyo, wala kayong inaasahang kapalit? Wala. Kasi siguro dahil laki ako sa hirap. Nung kasing grade 6 ako, choir ako 'di ba, sa chapel. Diba? Kumakanta kayo? Choir na choir Sample lang. nga? Ay, Diyos ko. Choir ako, tapos yung tinatawag namin yun, bisitas, yung chapel. So, makita mo, na siya, inaanay na siya. Tapos, yung mga upuan namin, inaanay din yung kahoy na paglulod ka, ganun. Tapos, nung sinuwerte kami, pinagiba namin yon, pinagawa namin ng buo. So, yun, ganun lang. At maraming biyaya ang dumadating. Sabi nga talagang, ang asawa ko, ito lagi sinasabi niya sa akin. Kasi nung na-shoot nga yung deal namin sa hospital, no, alam mo, sweetheart, tapos, kasi hindi ko man siya hindi naman namin siya binebenta. Biglang merong... Dumating? Talagang hinanap kami. Tapos sabi ko pa nga, baka naiinip lang ang mga yan, gustong makipagkwentuhan, yung gano'n, di ba? So, kasi sino bang bibili, no, ng ganyan kalaking halaga? So, parang dahil hindi naman ko naman talaga siya binibenta. So parang binigyan ko sila ng presyong parang hindi totoo, yung ganon. Pero hindi malapit naman sa katotohanan. Siyempre, kukumputin mo rin yung ano mo doon. Siyempre, may premium ka dyan, may goodwill ka dyan, may ano ka dyan. Siyempre, no, ako yung naghirap, no? Tapos, uupo na lang nakikita sila. So yun, sabi ng asawa ko, walang tawad talaga. As in, literal na walang tawaran portion. So, sabi ko, kung okay na sila sa presyo, that's the time na ibibigay ko lahat yung mga dokumento. Kasi hindi naman ako... So, okay na kayo ngayon? Ayos na lahat? Oo. So, yun. Tapos sabi ng asawa ko... So, di lalo kayong yumaman, di ba? Hindi naman. Sabi ng husband ko, alam mo, sweetheart, ikaw yung swerte. Sabi niya, bakit? Kasi wala kang bakas kasalanan, anak na. Sabi niya sa akin sa Kapampangan. Kasi, kilala kasi talaga ako ng husband ko.
at ako, na-establish na rin yung name natin dito sa mga ka-transaction natin, sa mga ka-negosyo natin na hindi tayo sira. Yung credibility natin, napaka-ganda. So, salita ko lang, pinaniniwalaan nila ako. Tawag lang ako sa bangko, pautangin nila ako. So, yung ganon, kasi dahil hindi tayo sira sa salita. Yun lang walang magsasabi na sinungaling si Vilma. Walang pwedeng magsalitang ganon. Dahil kilala nila tayo sa ganon. Hindi magtitiwala yung daang-daang supplier na nagtitiwala sa atin sa hospital kung sira yung salita natin. Yun din ba ang dahilan? Bakit nyo napag-isipan na tumakbong ABC President? Kanino nyo sa mga magulang ninyo namana yung ganyang pag-iingat sa inyong integridad, sa inyong credibility? Ako kasi, ewan ko, parang innate na siguro sa akin kasi nung dalaga ako, sabi ko kung sino una nakahalik sa akin, gusto ko siya lang yung maging asawa ko. Yun nga nangyari, kaya wala akong naging boyfriend. Ganun ako, ewan ko. Ganun ako ever since, kahit nung maliit pa ako. Hanggang ngayon. So, kaya nga yung marami na rin nakakakilala sa atin. So, kilala nila ako kung paano ako ka-trustworthy. Okay. Kung gaano ako ka-honest. Sila yung magsasalita. So, ako, kasi alam mo, Ate Sonia, naniniwala kasi ako na kahit anong yaman natin dito sa mundo, kahit anong tinatamasa nating karangyaan, once namatay tayo, hindi naman natin madadala yan eh. So ako, nasa parang semi-retired na ako, sa totoo lang. At the age of 45? Semi-retired na ako kasi nga yung mga anak ko na, no? So tinitrain ko na lang sila. So gusto ko namang makapag-ipon ng magandang gawain dito sa so yan ang dahilan sa kung lupa. bakit kayo nag-barangay captain. Oo, kasi parang Akala ko kanya kayo pumasok na barangay captain kasi natapos na lang yung termino ni Kapitan Melchor. Hindi. Kasi siyempre, si Melchor at ako, iisa lang kami. Okay. Siyempre, better half ko siya. Okay. So, si Melchor at si Vilma, iisa lang yan. Okay. So, siyempre, pagpapatuloy ko yung Sinimulan niya. So, kasi gusto naming malagay sa tamang kinalalagyan yung mga pondo ng barangay. So, kumbaga, kung mag-aabono tayo. Malaki ba ang pondo ng barangay? 15 million siya, including real property tax. So, 12 million siya plus 3 million RPT. So, yun. Kaya, nung natapos yung termino ni Melchor, ako yung nagpatuloy. So, yun. Akala ko interim lang yon na babalik siya. Hindi eh, kasi na-organize na natin kasing mabuti. Kasi kahit naman ako, parang dalawang barangay captain sa Barangay Dolores. So, nagtutulungan kayo? Oo, nagtutulungan kami, Ate Son. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, better half ko siya. Siya yung knight in shining armor ko. So, talagang best friend ko siya, best enemy, best lover, lahat-lahat. Siya na yun. Pinagpatuloy ko. Nung after niya, ako na. So, parang giving back. Okay. Parang in exchange dun sa binibigay ng Diyos sa atin na super blessed kami, na magandang hanap buhay na pinagkakatiwala niya, mababait na mga anak na binigay niya sa amin. Parang in exchange of that service. Yes. Yun na So, lang talaga. yun din ba ang dahilan? Bakit nyo napag-isipan na tumakbong ABC President? Kasi yung wala akong planong tumakbong ABC President. Okay. Kasi alam ko na pag tumakbo ka ng ABC President, kailangan kakampi mo ang mayor.
So once hindi mo kakampi yung mayor, sigurado, Hindi talo ka. hindi ka uupo. Yeah. sigurado matatalo ka. Yes. Nangyari ang lahat nung nagkaroon ako ng idea na tumakbo ng ABC, Liga ng mga Barangay na siya ngayon, Ate Oh, Son, yes, no? Liga ng mga barangay. That's right. Thank you for Oo. the correction. Oo. Ngayon, nung April 6, 2018, graduation ng St. Nicholas College. So, ginaganap yon sa may pavilion natin, sa bahay, no? Guest speaker natin si Mayor. So, yon bigla niya na lang sinabi kay Melchor na, oh, pare, Tagalog na lang, no? Kasi Kapampangan niya Pwede sinabi. rin Sabi niya, Kapampangan. pare, ikayo ng susunod ABC. Kayo na yung susunod na ABC, sabi niya. Bakit po? Ano pong nangyari kay Kap Puti? Sabi niya. Hindi na siya hahabol dahil pahabulin ko siya ng konsehal, sabi niya, ng syudad, sabi Si niya. Kapitan Wihangko yan, tinutukoy niyo. So tapos, magandang balita po yan, Mayor, sabi niya. So ngayon, nung umuwi si Melchor, sabi niya, sweetheart, alam mo ba, sabi ni Mayor, ganyan-ganyan, excited. Tapos, pero kailangan manalo muna tayo bilang barangay captain, okay? So nanalo tayo. Di ganun nga, excited ako. Pagka panalo, si Melchor pumunta na sa bahay ni Mayor Edsa. So ngayon, nung nagpunta si Melchor doon, siguro 3 hours na nag-aantay yung husband ko, nakaramdam ng negative si Melchor. Parang, anong nangyari? Ba't ganito yung... Kasi hindi ka naman pag-aantayin ng 3 hours kung positive yung... Tapos, nung paglabas daw ni Mayor inakbayan si Melchor ng ganun. Pare, hahabol pa si Puti pagkatapos na lang niya. Yung kapitan ng kalulot ito. Tapos, Kapitan Wihangko. Okay. Nagpag-uwi ni Melchor, siyempre excited ako, no? Ano sabi ni Mayor? Sabi niya, wala, habol daw ulit si Puti eh. Tapos, ano pa? Ano sabi mo? Wala. Ganun lang, hindi mo sinabi para yung pinangako niya, ganito, ganyan. Di ba tayong mga babae, Ate Sonia, di ba? Yung kailangan nating makakuha ng sagot, hindi yung ganun lang. Bakit? Anong nangyari? Bakit ganyan naman si Mayor? Para niya naman tayong pinasubuan ng lollipop tapos hihilain niya ulit. Sabi kong ganon. So, sabi ko, syempre, no, pag kayo mag-asawa na lang, naiinis ka talaga. No? Sabi ko, hindi ko siya kinausap for 1 week ata. Sinong hindi niyo kinausap? Yung asawa ko siya. Sabi ko, hindi mo man lang ako pinagtanggol. Sabi ko, parang tayo kasing mga babae, parang hindi tayo papayag ng walang klarong sagot. Okay. So, mag-graduate yung grade 8 ko namin sa Amerika. So, pumunta muna kaming Amerika. 7 days lang kami doon. Okay. Umuwi kami kasi bakasyon naman ng mga bata. So, umuwi kami. Tapos, it so happened na mass oath-taking ni Pangulong Duterte doon sa para sa mga barangay captain sa Fontana. So nagpunta ako doon, bigla akong kinausap ng ibang mga barangay captain. Gusto nila, humabol ako. Gusto naming may laban kasi gusto namin palitan na yung presidente natin. Sabi nga na, sigurado ba kayo talaga dyan? Kasi hindi naman si Kap Puti ang magiging kalaban natin. Si Mayor ang magiging kalaban natin dito. Sabi ko, willing ako. Sabi ko, willing ako for as long as may numero tayo. Kailan kayo nagdesisyon na talagang lalabanan nyo? Nagbilang nga tayo, tapos umabot tayo ng 23 sa bilang natin. Okay. So sabi ko, may panalo na. Tapos sabi ko, si Edsel ng Barangay Pandaras. Okay, kilala ko si Edsel. Tinext niya ako, sabi niya, nung mangilami Mayor, Tapos, siyempre, tinawagan ko ngayon si Edsel Pandaras, si Kapitan Edsel. Sabi ko, ba't alam mo? Sabi ko, kausap ko siya. Sabi niya, hindi na, talaga, sana na. Bigla ba naman binigay niya yung cellphone kay Mayor? Okay. Doon kami nakapag-usap. Hindi ko tinawagan si Mayor. Una sa lahat,
paano ko siya tatawagan? Hindi ko alam yung numero niya. Mm-hmm. Okay? So, doon kami nag-usap. So, hindi ko, for clarification lang po, hindi ko po tinawagan si Mayor. So, pinasa lang ni Kapitan Kapitan Edsel. Edsel yung cellphone sa kanya. Okay. So, nabigla ako, na-surprise ako. Siyempre, hindi ko alam yung sasabihin ko bigla. Mare, sabi niya, ganito. Sabi, ay, Mayor, sabi ko, nagdaramdam po ako sa inyo. Sabi ko, nagdaramdam po ang anak ninyo. Kasi sabi ko, anak niyo rin po ako. Anak niyo rin po ako. Sabi kong gano'n. Hindi, kasi alam niyo mo, sabi niya, mag-usap tayo. Sana po, sabi ko, hindi na kayo nangako sa amin. Kay Melchor. Sana po hindi niyo na sinabi sa husband ko yun. Hindi, kasi sabi niyang gano'n, di ba lagi na po-postpone yung barangay election. Kaya hindi na talaga habol si Puti. Biglang natuloy yung barangay election. Tapos kaya umabol siya, ganyan. Sabi niya, sana po hindi niyo na sinabi sa amin. Kasi umasa ako, Mayor, sabi ko. Kasi ano po bang ayaw niyo sa akin? Matapat naman po akong magtrabaho. Sabi kong ganun sa kanya. Okay. Hindi, kasi ganito, Mayor, sabi ko, hindi ko po kayo nilalabanan. Nagdaramdam po ang anak ninyo ngayon kasi may pinapanigan kayo sa mga anak ninyo. Okay. Sabi ko. So sabi ko, pero ganun pa man po, hindi po ako lumalaban sa inyo. Pinagpapaalam ko lang po, natatakbo ako ng Liga ng mga Barangay. Okay. Sabi ko, ngayon, kung matalo po ako, tatanggapin kong maluwag sa dibdib ko at ibibigay ko pa po yung programang plano ko kay Cap Angel. Okay. Sabi ko. So, yung intention doon, sana mag-neutralize siya. Okay. So, hindi niya ginawang mag-neutralize siya. So, ang nangyari, nung nag-23 kami, paakyat kami ng Baguio. So, paakyat kami ng Baguio dahil magkakaroon ng seminar ng mga barangay captain at saka mga kagawad. Yung bilang ko na noon, 23 na kami. Nag-off. Biglang tumawag si Congressman Dong Gonzales sa husband ko. Nag-o-offer si Mayor ng term sharing. So yun, nung mag-ano ng term sharing, syempre kakausapin ko ate yung mga naninindigang mga barangay captain sa atin. So sabi ko kung ano yung opinion nila. Tapos sabi nila, maghahati kayo sa term. Oo. Tapos sabi nila, wag mong gagawin sa amin yan, Kapitana, kasi for life na kaming kasusuklaman ni Mayor, sabi niya ganyan. Dahil kami yung nag-push sa'yo, ganito, ganyan. So, syempre, dahil nanindigan sila sa akin, syempre, papanigan ko rin naman sila. Okay. So, ngayon, tinuloy ko yung laban kahit matatalo, at least, no, may prinsipyo tayong pinaglaban. So, nung nag-usap kami ni Cap Angel, niyakap ko siya. Sabi ko, Kuya, hindi tayo magkalaban na, sport lang ito. Kung matalo mo ko, Kuya, tatanggapin kong maluwag. Sabi ko, ibibigay ko sa yung programa ko, ganyan. Tapos sabi niya sa akin, hindi naman ako pababaya ang matalo ni Mayor. Ang swerte mo nga, Kuya, meron kang Mayor. Ako, sabi ko, ako wala akong Mayor. Sabi ko, ang meron lang ako, yung mga ilang tumatayong mga barangay captain sa akin at ang konting resources ko. Sabi kong ganun sa kanya. So yun, sabi ko, basta hindi tayo magkaaway ha, Kuya. Sabi ko, niyakap ko siya. Wala kaming problema ni Cap Angel. So yun. Tapos, nalaman nga ni Mayor na hindi kami nagkasundo sa term sharing. So yun, nung pag-uwi na ng Pampanga, galit na galit si Mayor. So, galit na galit si Mayor, pinagtatawag yung mga barangay captains. Okay. Tinatakot niya talaga, as in. So, kung makakapagsalita nga lang yung mga, pwede niyo silang interviewin siguro. Okay. Totoo ba na ginastusan nyo yung mga barangay captain para pumanig sa inyo, sumuporta sa inyo?
ba na ginastosan nyo yung mga barangay captain para pumanig sa inyo, sumuporta sa inyo? Tama lang, mas malaki yata yung ginastos nila kaysa sa amin. Alam ko yon. Kasi nung nandun kami sa Baguio, talagang, tinatawagan nila yung mga barangay captain isa-isa, dinadala nila sa room. Pero syempre, ano na yun sa kanila na yon. Ang alam ko, mas marami silang ginastos compare sa atin. inyo? Oo. Okay. So yun, nung natapos yung election, alam ko milagro na lang yung Panalo kung nyo. mananalo ako. Maniwala ka, ate. Okay. Araw-araw akong nasa Holy Eucharist. Kasi talagang to the point nagsisi ako bakit ko pinasok yun dahil sobrang hirap pala na Okay. makalaban mo yung mayor. Okay. So, anong gagawin namin kundi dasal na lang? So, nagdadasal talaga ako. Dumating yung araw ng eleksyon, nanalo tayo ng 1 puntos. One vote. One vote. So, yun, gusto kong maiyak dahil parang just imagine, no? Giant yung kalaban mo. Tapos, yung ganon, yung parang milagro yung nangyari. Oo. So, yun, after na manalo tayo, akala ko tapos na. Sabi ko, peace be with you, Mayor, ganyan-ganyan. Tapos, gusto kong yakapin yung 34 barangay na magkaisa kami Okay. para magawa ko ng mabuti yung programa sa kanila. Tapos, nung 1 week or 2 weeks after, ready na akong magtrabaho, kahit hindi pa ako na-oath ng mayor. So, sinilip ko yung opisina. So, sabi ko, paano ko kaya ayusin yon? Tuesday yon. Tapos Wednesday, nag-sit-in ako ng session. Okay. Tapos Thursday, tinext ko si DILG, tita, papunta po ako, alam ko na kung paano ayusin yung office. Tapos biglang-bigla na lang, hindi siya sumagot. Tapos bigla akong tatawagan ng staff ko, si Ryan, ma'am, wala na tayong office, sabi niya. Ay, bakit? Sabi ko. Inoccupy na po ng DILG. Tinext ko kaagad na naman si DILG. Ma'am, tita, kaya pala hindi niyo ako nire-replyan, kinuha niyo na yung opisina ko. Sabi ko gano'n. Tapos nung magpunta ako sa munisipyo, sabi ko kay Kuya Limbit ko, kay engineer, City kay administrator, Kuya, sabi, Kuya, sabi ko, ba't ganyan kayo? Hate na nga ako ng mayor. Sabi ko, pati pa kayo, pinagkakaisahan ninyo ko. Sabi kong ganon. Bakit niyo ako inalisan ng office? Sabi kong ganon. Hindi, meron ka sa Yung opisina ng Liga ng mga barangay. Oo, te. Tapos, bakit niyo po ako inalisan ng office? Sabi kong ganon sa kanya. Tapos, hindi, meron ka sa Heroes Hall, sabi niya. Di po ba meron lahat kami dun sa Heroes Hall? Pero po yung Liga ng mga barangay, dapat po hindi nyo aalisin dito dahil dito yung puntahan ng mga barangay captain. Sabi ko, accessible po, ganyan. Tapos biglang-bigla, naglagay sila ng barangay affairs na hindi man ako sinabihan. So sabi ko, galit sa akin si Mayor, sabi ko. So hindi pa pala So, di ba dapat ako yung magdaramdam sa kanya dahil hindi niya ako sinuport? Okay. Tapos, naramdaman ko, galit sa akin si Mayor. Kasi bakit nangyayari yung ganito sa Pero akin? hindi ba siya nagalit dahil pagkatapos mong manalong konsehala o chairperson ng lahat ng Liga ng mga barangay at umupo sa konseho, hindi ba nagdeklara kayo na tatakbong mayor? No, hindi pa. Hindi. Hindi pa noon, te. Hindi pa noon. Alam ni Mayor yan. Kailan Hindi pa nagsimula yun? nung sabi ko, galit sa akin si Mayor, sabi ko. So, hanggang kinausap ko si Ate Lynn ng SB Secretary. Yes, sabi ko, ate, ba't Lagman, ganyan? oo. Ba't wala akong office? Sabi ko, meron ganyan. Siguro, isang buwan bago natapos yung opisina natin dito sa Heroes Hall. So yun, sabi ko, na-realize ko, nagalit sa akin si Mayor. So hindi man niya ako kinongratulate. Nagkita kami, accidentally nagkita kami. So syempre, tapos may nabalitaan pa ako, sinasabi sa akin na paparusahan niya daw yung mga 18 kumalaban sa kanya. Hindi niya raw Okay. bibigyan ng mga proyekto. Okay. Siyempre sabi ko, ako okay lang ate. Okay lang. Kasi hindi naman niya talaga ako sinusuportahan ever since. Sabi ko nga nagkataon nagkita kami. Kita kami accidentally sa convention center. Okay. Tapos,
Summit yun eh. Tapos sabing ganun, nagkita kami, nagbeso-beso siya. Tapos sabi sa akin nung katabi namin na politiko, sabi, okay naman pala kayo ng mayor mo. Sabi, inalisan po ako ng opisina ni mayor, sabi ko. Bigla sumagot ngayon si mayor. Mare, sabi niya, mag-usap kayo ni DILG. Ibig niyo po sabihin, mayor, sabi ko, hindi niyo po alam na inalisan ako ng opisina, sabi ko. Ibig niya sabihin, Mayor, inoccupy ng DILG yun nang hindi niyo alam, sabi ko. Tapos sabi niya, hindi, mag-usap tayo. Hindi po, Mayor, talaga pong hate niyo ako. Sabi ko ng ganon. Yun. Tapos, nag-uusap nga kami. Doon ko na sinabi lahat sa kanya. Tapos po, ang dami ko pang naririnig, Mayor. Sabi niyo So daw. sinabi ninyo sa kanya na tatakbo kayong mayor? Hindi pa noon. Sinabi Okay. kong ganun sa kanya na... Lahat ng sama ng loob mo? Sabi ko, bakit niyo po kami parurusahan? Kung ako lang po mayor, kaya ko. Kasi kahit ni minsan naman po, hindi niyo naman ako tinulungan sa barangay ko Okay. Kailan kayo magfa-file ng candidacy bilang alkalde ng Siyudad ng San Fernando? Wala pa po date. Definitely within... Pero desidido na kayo. Opo. Bakit kayo tatakbong mayor ng Siyudad ng San Fernando? Ano sa palagay ninyo ang inyong magagawa Sa palagay ko bilang kasi... alkalde kung sakaling palarin kayo? Sa palagay ko kasi sa nakikita ko, may kakulangan at may pangangailangan. Okay. So, kaya tayo tatakbo. Kasi Ate Sonia, kung titingnan mo yung background namin, bakit kami pagigitna dito? Hindi. Sakripisyo yung pagpapagitna namin dito. Kaya lang, may malasakit tayo eh. May malasakit tayo sa kapwa natin, may malasakit tayo sa bayan natin, sa sa syudad ng San Fernando. At tintamong masabal, kumbaga. Lulubtam. Kaya pumapasok tayo at pumapagitna ngayon. Dahil nakita ko, may pagkukulang at may kakulangan. Kasi nakita ko na eh. So meron na akong social responsibility and social obligation. Kasi pag nakita mo na yan, at alam mong may magagawa ka, at tumalikod ka dito, wala ka ng takas sa sin of omission. Dito po nagtatapos ang ating talakayan sa ngalan po ng ating naging bisita na si Konsihala Vilma Caluwag. Ako po si Sonia P. Soto hanggang sa susunod na So to Speak One-on-One. Maraming salamat po.